Maligayang pagdating. Kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay maggagantsilyo tayo ng sling bag na pambata. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, kailangan pamilyar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede nyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba, or pwede nyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, mag-chain ng 26. Gumawa ng double crochet sa pangatlong chain mula sa hook. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 22 chains. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling chain. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 22 loops sa ilalim ng foundation chain. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling loop. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 50 na double crochet sa buong row 1. Mag-chain ng dalawa at baliktarin. Gumawa ng double crochet sa bawat double crochet sa buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa at baliktarin. Gumawa ng double crochet sa bawat double crochet sa buong row.
Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2 at baliktarin. Gumawa ng double crochet sa bawat double crochet sa buong row. Ulitin ang proseso hanggang sa ika-15th row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Gumawa ng 160 chains. I-attach sa kabilang side ng bag. I-lock, gupitin, at higpitan. Itago ang ekstrang sinulit. Ikabit ang zipper. Ayan, meron na tayong sling bag. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at
at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.